Hey guys, welcome again sa video natin, and today tuturuan ko sa iyo kung paano mag-activate ng demo account. Alright, so first thing, dapat nakalagin ka ulit sa iyong account. Then, simple lang, i-click mo lang dito bandang taas sa profile name mo. Click mo lang activate demo trail. Right, so ayan, demo ka na. Then, punta ka sa MetaTrader. Then, you can now open an account. For example, ECN, alright. So, the leverage, then open demo account. Ayan. So, pwede mo siyang gawing main, turn into main. Ayan. Tapos pwede mo siyang dito, palitan mo ng password para pwede mo siyang i-login sa MP4 app. Ulit. Ayan. So, ito na yung ating demo. Alright, so paano ilagyan ng fund yan? Click mo lang ulit yung my profile. Then, meron banda dito. Deposit. So, demo mode. MK. Then, back to MetaTrader. And as you can see, yeah, meron ka lang 10k USD demo account. Alright? That's it for today. And see you more for more videos.